Hello guys, hello mga mamshi, hello mga papshi, welcome back to my YouTube channel. Teresa Bisaya pero Bicolana. Ang yung tenderang Bicolana, ayan guys. Bale, marahin na ogto, or marahin na aga pa pala. Ayan guys, di ba linaw ng camera natin? Bale, iba na kasi yung gamit kong cellphone. Bale, ito is Redmi Note 11S. Ayan, napakalinaw niya. Kitang-kita yung ating peslak. Ayan, bale ano lang naman to. Bale, may i-share lang ako sa inyo kasi kahapon is nag-upload ako dun sa in-unboxing natin na worth 4,000 mahigit lang naman. Ayan, may comment kasi si Ruby. Ayan, sabi niya kasi yung aking silka is parang puhunan na. Yung aking bentahan is puhunan na sa pure gold. Nung tiningnan ko, ayan, tiningnan ko ngayon, nagulat talaga ako kasi yung silka green, ang puhunan niya na is 20.75. Wait lang. Ayan, kasi ang bentahan ko talaga ng silka, magkaibang presyo niyan, mas mataas yung green. Pero same ko binebenta ng 20 pesos, 'di ba? Parang kailan lang ang silka is nasa 16 point something lang 'yan. Ngayon nagulat ako dahil ang presyo niya na is 124.50. Ang puhunan ng isa is 20.75. Ayan, hindi ko lang alam kung kailan pa 'to. Kasi 20 talaga bentahan ko, 20.75 na pala yung medyo lugi na tayo. Pero doon sa silka na kulay orange, okay pa naman dahil ang puhunan niya is 17.25. Ayan, siguro yung silka green is gagawin ko na siyang 23. Tapos yung orange is 20 pa rin. 20 pa rin. Tapos yung safeguard naman, 20 pa rin yung bentahan natin. Tapos ito pa, yung Colgate, ang bentahan ko ng Colgate is 9. Ang puhunan na sa pure gold is 9. Kasi, ay, ang ingay. Wala may papantok. Kasi sa pure gold is 108. Tiningnan ko ngayon sa grocery, ang Colgate nila is nasa 100 point something lang, pero hindi siya available, baka magtataas din yung grocery. Pero kay Pure Gold kasi is 108 na ang puhunan. Ibig sabihin pumapatak na siya ng 9 pesos. Ang bentahan ko is 9, hindi ko rin alam kung kailan pa to. Gagawin ko na siyang 11. Ayan, 9 plus 2, 11, di ba? Kasi yung black ko, yung 11, yung charcoal na Colgate. Ayan lang yung napansin ko kasi itong huling pinamili ko is mga chichirya lang naman, mga more chichirya at saka candy. Tapos meron lang mga downy, sabon, shampoo, Colgate, ayun, yung napansin ko. Kaya thank you kay Sis Ruby dahil nag-comment talaga siya, sabi niya isang silka, parang yung bentahan ko is puhunan na. Ayan, sa silka green medyo lugi-lugi na tayo, sa orange medyo okay pa naman. Ang linaw talaga ng camera ko, ayan, kitang-kita talaga yung ang linaw ng camera, kitang-kita yung ating medyo parang dumi-dumi sa mukha. Parang yan ang ating tunay na mukha. Hindi tayo makinis, ayan. Kita yung ating medyo tumutubong tagyawat. Ayan. Redmi Note 11S. Ayan. Kasi yung ating Redmi 9, nasa anak ko na, sa panganay ko na. Tapos yung ginagamit niya, doon na sa pangatlo. Tapos yung ginagamit ng papa nila is nandun sa pangalawa kong anak. Kaya lahat sila is may cellphone na. Yung bunso ko na lang yung wala. Kasi gamit din naman nila sa school. Ayoko sana silang pag-cellphonein pa. Kaya lang, medyo limit pa rin naman. Pag nandito is limit pa rin. Kinukumpis ko pa rin yun. Ayan guys, ayan, sa Colgate, ang puhunan na is 108. Sa Silka, 20.75 na yung puhunan sa green. Tapos, yun lang naman. Kaya sa next kong grocery, antabayanan ko, titingnan ko yung resibo. Kasi hindi ko alam kung kailan pa to. Sana naman hindi pa katagalan. Yun lang guys, yung laki ko ting share. Thank you for watching.